Kain tayo mga be. Kagigising ko lang. Kaya ngayon pa ako kumain. Sarap. Sarap kumain magkamay. Sarap kumain pag nagkamay. May kukumber ako mga bebe. Kain tayo. Anong ulam niyo mga bebe loves? Kain tayo. Diba? Sarap. Hindi kasi ako kumain kanina. Sila lang ang kumain. Kasi gusto ko matulog muna bago ako kumain. Kaya ito. Kaya gising ko lang. Kain tayo. Dali mga bebe. Malapit ko lang maubos mga bebe loves. Thank you for watching sa yung lahat mga bebe. God bless. Ingat kayo palagi mga bebe loves. Harap to ang kong cover. Thank you for watching mga bebe. Sa yung next video, simple lang tong video ko. Kumain ako. Bye bye. God bless. I love you all.